Hey Beshie, welcome back to my channel. If you're new here, I'm your Beshie Rayna. Welcome. If you want to be a part of the #Beshie Squad, all you have to do is to subscribe to this channel by clicking the subscribe button, and please do click as well the bell button for you to be notified every time we upload the new videos on our channel. In today's video, I will tell or teach you some of the useful keyboard shortcut that you can use for faster editing in Adobe Premium Pro. If you want to know what are the shortcut keyboards for faster editing, just continue watching. But before we jump onto our video, please do follow me on my social media accounts. It's here. Okay? So, at Rayna Lapitan. So, without further ado, let the video begin. Pipili lang ako ng clip na pwede kong i-drag nyo lang siya. Yan. I-mute muna natin siya para walang distraction sa sounds kasi hindi pa natin siya kailangan as of this moment. Pasensya na kung may naririnig kayo ng mga bus. Kasi hapon na po. Uwian na ng mga tao. Ang una kong ituturo sa inyo ay how to cut a video clip. Tanggalin natin to. Ayan. There are two ways para mag-cut ng ating video clip. Ang una ay Control K. Okay? Kunyari, gusto mo siyang i-cut ng 40 seconds. Click the clip and then Control K. Nakikita nyo? Nag-separate na siya. Yan na siya. So, ang second way na mas mabilis ay ang C. As in Charlie. Okay? Click nyo lang yung clip. Click mo yung C. Makikita nyo itong razor, blade razor na ito. Pwede ka na pong mag-cut according sa gusto mo. Ayan. Pwede ka na mag-cut. Kunyari, gusto mong i-cut ng 4 na beses. Depende sa'yo. Ganun lang siya kadali. Paano naman siya ibabalik sa normal cursor? Just type V. Victory. As you can see, normal cursor na siya. Paano naman tayo mag-undo? Kunyari, ayaw nyo yung nakat nyo clip. Paano nyo yun gagawin? All you have to do was to Control Z. Kita nyo yun? Isa pa. Z. Z. Back to normal. Walang cut, wala lahat. So, ang second na ituturo ko sa inyo ay kung paano naman mag-copy and paste ng clip na gusto nyo. Dalawang ways din yung pwede nyong gawin. Ang first natin is the Control C and Control V. So, paano po natin yun gawin? Select the clip. Click the Control C. Okay? Bago po i-click ang Control V, i-move po natin itong frame na ito doon sa pagdidikitan natin. Control V. Hindi mo to in-adjust, mag-o-overlap yung dalawang frame mo dito sa iyong timeline. Yan. So, once again, Control Z para sa undo. Okay?
Pakita ko naman sa inyo yung second way. Kung yung pinakamabilis ay just click Alt and then drag. So, Alt plus drag. This is the fastest way para mag-copy and paste. At ang command nito ay Alt plus drag. Paano natin gagawin yun? Simple lang, Beshie. Click nyo yung clip. Click nyo yung Alt. And then, hold nyo papunta dito. See? Nakopy nyo na yung buong clip na gusto nyo. Ulitin natin. Okay? Click nyo yung clip. Click Alt. Hold. Drag. Susunod na ituturo ko sa inyo ay ang Control L or yung highlight. Okay? Para saan ba tong highlight na ito? For example, meron kayong video na gusto nyo pero ayaw nyo ng audio at gusto nyo din i-delete yung kanyang audio. Yun yung purpose ng Control L. Para i-delete nyo or eliminate nyo yung mga clips na ayaw nyo. Okay? Vice versa, kung gusto nyo naman ng audio at ayaw nyo ng clip, pwede nyo rin gawin to. So, ganito lang siya. I-click nyo yung clip. Okay? Control L. Nakikita nyo na separate na siya. Okay? Control L. Kunyari, ayaw nyo ng audio. I-click nyo yung audio. Press delete. So, wala na tayong audio. Or, ando natin siya. Or, sabihin natin, gusto nyo ng ayaw nyo yung mukha nyo. Ayaw nyo yung pinaka-video ng clip. All you have to do was to Control L again. And then, dapat naka-highlight siya ng puti, ha? Click nyo yung video, delete. So, audio na lang siya. Okay? So, yan. So, basically, yan yung mga normal na ginagamit nating shortcut key. I hope you enjoy it. That is it, Beshie. I hope you enjoy it. I hope na may natutunan kayo sa sandaling video natin. If you enjoyed this video, don't forget to subscribe, like, and share. And for you to be notified every time I upload new videos on my channel, don't forget to hit the tiny bell button on the side. So, ito po yung ating Facebook page. Please do follow me if hindi pa po kayo naka-follow. And this has been me, Rayna, signing off. XOXO, peace out.